Hello mga best! So for today's video, dahil birthday nga ngayon ni Papa, magja-Jollibee kami. Ayan, at nandito na nga kami sa Jollibee Golangco. Medyo malayo nga to sa amin mga best. Kailan kaya magkakaroon ng Jollibee at McDo sa Santa Cruz? Kailan kaya? Diyos ko, tuwing nagyayayang kumain sa Jollibee yung mga bata, ang layo pa ng binabiyahe namin. Sana nga magkaroon na ng Jollibee at McDo dito sa baryo ng Santa Cruz para hindi na kami mahirapan sa biyahe. Yung Santa Cruz na lang ata ang walang Jollibee at McDo. Ayan, ako po ay nananawagan, baka sakali po magkaroon na ng Jollibee at McDo sa aming lugar. Hindi po ito joke ha. Sana kahit Jollibee lang, please. Sa mga kabaryo ko dyan. Total at pinanood mo na rin yung video ko, paki-hashtag Jollibee Santa Cruz Lubao mo na yan. O Ziva, malay mo magkaroon na ng Jollibee at McDo dito sa atin. Anyway, nakapila na nga kami. Meron na nga lumapit sa amin na nagte-take order dito sa pila. Pinauna na nga niya sa amin na lahat daw ng lalabas na manok ngayon ay puro breast lahat. Sabi naman namin ni Cat TV, napaka-imposible naman lahat ng lalabas na chicken ay puro breast. Tinanong nga namin ulit kung wala na talagang lalabas na thigh part or legs man lang, kahit wings na lang, wag lang puro breast. So, eto na nga yun mga best. Ang dami pa palang thigh part. Tapos, bagong luto pa yung mga chicken. O, Ziva, meron pa palang ibang parts. So, ayan na nga mga best. Medyo mabilis nga yung serving nila ngayon. Kaya, ayan, kakain na kami. Kasama ko nga pala yung mga kapatid ko, mga best. Tapos, si mama lang yung wala at si kuya. Si mama kasi mga best nasa Riyadh. Tapos, si kuya naman nasa Bulacan. Kaya, hindi nyo sila nakikita dito sa aming video. Tapos, si Daddy King naman ay hindi na sumama dahil pagod siya galing sa bahay. O, Ziva, mga best, kahit sa Jollibee lang na iraos ang birthday ni Papa. Hindi na kasi kami nagluto sa bahay mga best para hindi na kami mapagod. Pero last year naman mga best ay pinaghanda namin. Pinaghanda namin siya noon mga best kaso umalis naman siya, may nilakad siya. Kaya ngayon mga best ay hindi na kami nagluto, kumain na lang kami sa labas. Salamat nga po pala sa lahat ng mga nanonood sa aking mga mini vlogs. At salamat din po sa mga nag-follow sa aming Facebook page. Nasa 49,000 followers na po tayo mga best. Road to 50,000 followers na tayo. Sana po hindi po kayo magsawang manood sa aking mga mini vlogs. Yung panonood at pag-share nyo lang po ng aking mga videos ay napapawi na po ang pagod ko sa kaka-video at sa kaka-edit. Kaya salamat din po sa mga nagsishare ng aking mga mini vlogs. Dahil sa simpleng pag-share nyo lang po ay marami na pong makakapanood sa aking mga mini vlogs. So ayan mga best, tapos na nga kaming kumain at hindi na nga sila makatayo sa sobrang busog. Hulaan nyo nga mga best kung sino ang pinakamalakas kumain sa amin. So, yun lang mga best. Don't forget to hit the follow button. Thank you for watching mga best. See you in my next mini vlog. Bye-bye!